Kamusta na naman po mga kabaluyan ko around the world? Nandito na naman po kami upang mag-vlog. Ang agenda natin today mga kaibigan, kasi nga birthday ni Jason. Yan tol. Kaya kami medyo nakapang-ayos kami nila Jack, kami nila Maki, tapos si Uber. Uber mo tol, halik nga dito tol. Takot ka sa camera tol. Ito ka lang bro. Kaya kami nakaayos ngayon mga tol, kasi nga birthday ni Jason. Sabi niya manglilibre daw siya. Libre ako tol. Ano ba lilibre mo bro? Baka papakainin ko yung tol kung anong gusto nyo tol. kahit ano ba bro? Oo tol. Sigurado ka tol? Oo tol, promise tol. Sige tol. Oo tol, tara. Promise tol. Sige, samahan nyo kami guys ha. Samahan nyo kami guys. Ito na. 1, 2, 3. Wah! Boom! Nandito na po kami sa saan to tol? Nala po kami binmali lalamot mga kabaloyan. Ito eh, narkaman libre pare. Tol dito tol, hinahanap ko nga rin kayo nandito tol eh. Ha? Lakad lang tayo tol, lakad lang. Penskin na ba? Fishbowl na ba? Hindi naman tol, ginawa mo naman akong mahirap tol. Tol, may pera ka ngayon tol. Alam ko, may pera ka ngayon. Papakita ko Pero tol, happy birthday bro. Maraming salamat sa iyo. Tol, thank you. Years later. Saan ba kami lilibre bro? Tol, hindi ko makita tol, lakad-lakad lang tayo tol. Saan ba gusto Jack? Kahit saan? Kahit saan, pero gusto ko Yung ano tol, restaurant gusto yung kainin tol. Di bagay sa atin yung mga restaurant tol. Japanese food. Ito ro, pigar-pigar tol oh. Yan oh. Yan, okay lang ba dyan? Dito na lang bro. Okay lang ba dito tol? Tingnan natin yung ulam nila tol. Ha? Tingnan natin yung ulam nila tol. Tol, wala dito yung mga paborito nyo tol. Ano? Wala dito yung mga paborito nyo. Hindi naman Japanese food dyan eh. Diyan na ba tol? Ha? Tol, ito hindi ko restaurant yung tol. Sobrang social yung tol, social. Sobrang cheap ba? Hindi tol, hindi yung cheap tol. Ang cheap yung tol, ang cheap nyo. Grabe ka naman, ang cheap namin, mahal na yan. 70 isang sukat niyan. Tol, pera natin dito tol, $100,000 billion, 100 piso. Ano? Piso. Ano tol? Ano ng pera mo tol? Ilan ang pera mo tol? Puta tol, ang hirap nyo tol, ang laki-laki ng pera natin tol, $100,000 billion, minimum 100 piso. 6.5 hours later. Tol, ano na? Kanina pa tayo libur dito ah. Tol, puta, tol. Ano, saan ka ba maglilibre? Tol, ginagawa niya akong mais-mais. Lilibre ko ito sa pagkain tol, yung sa alin? restaurant, yung parang Restaurant daw tol. Restaurant tol, sa restaurant tayo kain tol. Tol, kaya tayo nakaayos ngayon tol. Kaya tayo nakaayos tol. Saan eh? Tol, mukhang ito na ata yun tol. Saan tol? Saan? Ito ata yun tol, ito. Saan? Baka may nakikita ang restaurant tol. Sa harapan tol, harap mo kasi tol, yan o. Tol, yan ba? Gago ba yan? Tol, mahal dyan eh. Puta tol. Sikat yan eh. Sikat yan tol. Sikat dyan tol. Mahal sa akin, kakain lang tayo, tara tol. Sigurado ka ba bro? Bro, mahal dyan eh. Kaya akong pumasok dyan eh. Baka maya tol. Bakit pa tayo dyan tol? Ewan ko tol. Bakit tayo dyan? Mahal dyan tol. Ha? Hindi sa akin tol. May share ka dyan bro. May share ka dyan. Oo tol, meron akong share dyan tol. Yung 100 piso ko binigay ko Alam dyan niyo kung tol. recommended yung mga soup namin dito Oo tol, recommended ba yung mga soup namin dyan? Patis kalaman silang kami tol eh. Shit tol, huwag kayong matakot tol. Tol, dito kumakain yung mga artista tol. Dito kumakain yung mga artista. Tol, nakakaya sa restaurant ni Jason tol. Parang hindi tayo pwede dun. Dito kumakain yung mga artista bro eh. Baka pagkapulis tayo. Ayoko na tol. Oo, nakachinelas lang kami. Sumakat kami dala ni. Uy pre, wadya ka lang manaya Pre, pre. ako pa kayo nahanap, bakit saan ka punta tol? Ha? Saan ba tayo? Ano, Dito tayo sa ipapasok tayo. restaurant. Dito tayo sa restaurant. Tol, ilan pera mo dyan tol? 20 lang ako tol. Ikaw tol. May 10 ako tol. Ikaw tol. Ah, zero balance nga. Zero, ako, 6. Ilan lahat yun eh. Tol, wala kayong gagasusin tol. Wala ba talaga? Oo tol, ako lang Ito to gagasusin. pre. Oo pre. Gila si rin pre, tami pinsan niya. Kaya tinatawag na ano tol, artista restaurant tol. Tara tol, pasok na tayo tol. Uy, tangina, grabe may password pala dito tol. Tara na. Uy tol, ganda dito. Wow, pre, parang nakakayang pumasok tol. Uy, may swimming pool sa restaurant to. Oh. Grabe, si Nemo yun oh, Nemo, mga relatives ni Nemo, tapos Pero, ninong niya, ninong. Oo, tol, mahal pinabili ko dyan tol. Alam mo ba Magkano? kung saan ko kinuha yan tol? magkano tol? Sa bunuan ko kinuha yan tol. Sa bunuan Ginamit ko lang. yan tol, bangit lang. Grabe tol. Oo tol. Mga 1.m million pag ganyang kalaki. Oo tol. Ngayon tol, order ba tayo talaga bro? Hindi ka na bro.
Saan sila dito? Dami kumakain, nakakahiya. Uy, nakakaya dun. Tara na. Tara na, tol. Kakain naman tayo, tol. Okay, Guide mo kami, Jason. Tol, dito tayo, tol. Upo kayo. Saan? Dito, tol. Dito tayo. 6.5 hours later. Tol, okay lang bang pamuntage Oo, dito tol, sa okay lang, restaurant tol. mo, Oo, tol, okay lang. Okay lang ba? Anong Oo. pangalan ng restaurant mo, tol? Rufinas, bro, Rufinas. Di ba dito kumakain yung mga artista? Yes, bro. Dito tayo. Rufinas Dito kumakain, tol, Restaurant. Mga pads, masama sa budget, mga... Ay, sila ano, sila Aloja, ganun. Oo, tol. Dito sila pupunta. Sila Vice Ganda. Oo, tol. Grabe tol ah. tol. Oh bro, thank you tol. Nakapunta ako Sige, dito tol. tol. Sige, tol. Imumuntage ko lang tol ha. Rufinas Restaurant. I saw lights at the end of the road, but the road keeps on turning. I'm keeping the fight till the end. I'm taking the blows, but the blows keep on hurting. Broken and wasted, I spend my life chasing the questions and answers to love, life, and cancer. I can't go much longer. Salamat, Tol, tol. may cake ko tol oh. Wow. May cake ko. Tol, bro. Tayo. Anong masasabi mo sa iyong handa? Salamat sa mga dumating sa aking arawan. Salamat po sa inyong lahat. And thank you. Takay, mag-blow ko talaga to. Sige, Wish ka muna, wish. ang wish ko, tol. Sana yung nag-click wag sa dyan ko tumigil. Blow mo na. Uy! A few moments later. Tol, busog na ako tol. Tol, meron pa tol darating. Meron na naman oh. Tol, sino may Ano ka? Ano ka tol? Rep? Parang rep tol ah. Ang daming pagkain tol. Tol, alam mo, tol. Tol, alam mo. Bariya ko lang yan, tol. Yung ginastos natin. Bariya ko lang yan, tol. Barya mo lang na naman to. Tol, daming bill dito. Hindi ko May alam, tol. 500,000 na to. Tol, hindi ko na alam tol yung bill dito. Pero tol, bariya lang yan, tol. May Bariya pa-dessert lang. ka Kaya pa nga tol. natin yan, tol. Itong cake na to, nasa 3 million na yan. Hindi, tol. Hindi 3 million, tol. 5 billion to, tol. 5 billion lang yan, Oo, tol. Hindi naman, tol. Oh, Yan. bibigay ko kay tita kasi kamal. Ganyan siya. Rufinas cake. Napaka-social naman ng baso nyo dito tol. Oo, tol. Ganito talaga dito. Sobrang haba tol. Oo, tol. Para ano, tol. Kunyari. Para ba, tol? Kunyaring madami, tol. Hindi ganyan yan, tol. Hindi ganun tol. Tol, social tayo, tol. Social tayo. Ano? Ito, tol. Tol, Mag-awag. sige nga, sige tol. Hawakan mo sa pitan, tol. Sa pitan? I-search mo yan. Tapos Ah. Tol, salamat ha. Tol, oh, tol, wag ka Sama, makalis, tol. tol. Tol, meron pa tayong kakainin, tol. Meron na naman. Oo, tol, kakain pa tayong pansit, tol. Sabi tol, naka 57 foods na tayo tol ha. Oh, 57, kulang pa yung tol. Busog na ako bro. Tol, kulang pa. Ano ba yan? Kulang pa yung 57 na food, tol. Pwede na ba tayo umalis tol? Hindi pa, tol, meron pa tayong kakainin, tol. Ano? Kakain Pizza tayo, na tol. naman. Oo, tol, pizza, tol. Bibigyan tayo. Grabe, para kang ano na, para kang Robinson's Mall na. Kaya ko kayo mahal, tol. Parang ayan oh, pizza na naman oh. Tol, ito na yung pizza natin, tol. Tol, ayoko na yan. Natin si tita. Sana last na yun tol. Tol, grabe, sobrang sulit yung mga pinakain mo sa amin, tol! Tol, gano'n kayaman, tol. Gano'n kayaman, tol. Alam mo yan, tol. Ganun kakayaman, tol. Ilan yung bill natin, tol? 6K, tol! 6K? 6K million? 6K million, tol! 6 million, tol. Bariya ko lang yun, tol.
Barya mo lang. Oo, tol, parang ako umihi nun, tol. Punta tayo dito sa ano mo tol. Grabe tong CR mo tol ha. Grabe, ang bango. Pwede mong matulog dito. Tangina, aircon no? CR tapos aircon. Kaya na kaya Ang mo, tol. putang ina ha. Aircon. Aircon talaga oh. Aircon oh. Aircon. Let's go. Oo. Gago, may tulog natin dito, bro. Ano tol? May tulog natin. May tulog sino dyan? Sino yan? Tao po. Tangina, may tulog borders ata dito. Borders ba? Hi kuya. Ay, kuya. Grabe tong CR nyo dito kuya. May aircon na. Sa amin wala pa eh. Alin tol? May sensor, tol. May sensor yung gripo ko, tol. Ano yan tol? Paano bang gagamitin yan? May pag-power ba nun? Tol, kina mo, tol, wala, tol. Ba't wala? Dalawa. Wala, tol. Ito, tol. Paano? Gago ayaw. Ayaw ba, tol? Takin na tol, bakit ganun? Pinapakin mo yung tubig. Tol, kasi tanga siya. Tingnan mo, tol. Ay, kaya wala. Pag ganyan mo, tol, gusto niya. Oh, akin eh. Para ulit Tingnan, tol. Oh. Ito, tol. Magic yung tol. Magic ba tol? Hindi na kayo tol na kaya may bayad pala dyan, itig 50 isang ihi. Sabihin nyo ng pangalan ko, tol. Ano? Sabihin nyo ng pangalan ko, tol. Tol, pero maraming salamat talaga bro. Oo, tol. Next time ulit, tol. Ha? Gi, ano yan tol? Lalagyan ata ng tissue yan eh. Paano yan tol? Grabe sa electric fan nila oh. Electric fan? Yan oh, para sa Galing. Alipunga oh. Ay, para sa alipunga yan tol. Ayaw tol. Para sa alipunga pala yun eh. Ano yan Jason? Ano ba yon? Electric fan nyo ba yon? Hindi yung electric fan, tol. Ano? Ano yun, tol? Vape yun, vape. Vape? Paano naging vape yung bro? Vape na square. 12 seconds later. Boom! Tapos na po kami kumain. Grabe, sobrang busog, tol. Salamat talaga, bro. Oo, tol. Thank you, tol. Thank you, Salamat tol. talaga, grabe, Dito kayo sa tol. Karawan ko, tol. Thank you, tol. Tol, first time ko, tol. First time tol. kong makatikim ng mga ganong ano, Tol, mga ulitin ganong natin food, yan, tol. Ulitin natin yan, Oo, tol, promise, tol. Buhay ah. tayo, tol. Grabe yung mga nakatable natin, tol. Sila, ano, sila Mayor Sami ng Binmalay. Ha? Kalain mo yun, tol. Sila Bong Navarro, Ann Curtis, tol. Oo, tol. Oh, tol, ang babait pala nila. Tol, dito sa Rufina kasi, Rufina's Restaurant kasi, ito yung tinatawag na ano, Artista Restaurant. Let's go. Artista Restaurant mga tol. Tol, yung tropa natin. Tapos, Artista, tol. ito yung chef nila, tol. Ito, shit to shit. Gordon Ramsay yan. Ito chef nila. Galing pang Europe Pamangkin ni ano yun, pamangkin ni Gordon Ramsay. Galing pang Tama ba? Europe. Pamangkin ni Gordon Ramsay yun, tol. Dito naman sa ano, tol, sa Artista Restaurant, Rufina, located at ano, Binmalay, Gayaman. Punta na kayo dito kung ako sa inyo, tol. Grabe, ang sarap pa sarap, mag-date. tol, sarap. Ang daming mga couples sa lobby. Let's go. Oo, tol. Yung mga hindi magbe-break, tol. Tol, paalam na tayo, tol. Sige, tol. Ayan na naman po, nagtatapos ang aming vlog at hanggang sa muli. Maraming salamat sa panood at hanggang sa muli. Kabalian Gang out! Peace!